Nanami sa kasakong bugas. Barter sa akong make-up. Barter sa akong make-up. Hi everyone! Welcome back to my channel! So guys, na-remember yung gusto kong i-share sa inyo yung nag-barter ako ng makeups ko ng isang sakong bigas. Guys, meron nga pala akong na-discover sa Facebook yung Cebu barter. Kasi kanina nakita ko yung lalagyan ng bigas namin. Hala, kaunti na lang bigas natin. Kailangan natin maghanap ng paraan. Sila ito paagi. Saan ito makakuha bugas? Walay ayuda na. Wala na kami bigas. So wala na may bugas guys. So nakauna-una ko na kanang try ko makig-barter sa Facebook page sa Cebu Barter. Ako i-try og barter akong mga ubang makeups. Ita-try ko mag-barter ng bigas. So may mga napili ako guys ng mga makeups na medyo syempre masakit sa akin to na i-barter itong mga makeups na to kasi mahal na mahal ko itong mga makeups na to. So pero kasi nasa ECQ pa kami ngayon, so kailangan namin ng bigas syempre kasi kami mga makeup artists ngayong panahon na to na ECQ, wala kaming income, walang events, walang weddings, cancel yung mga bookings namin. So ang mahirap talaga guys. So itatry ko na mag-barter na lang ng mga ibang makeups ko para sa bigas, para may matulong din ako sa family ko. So ito guys, ito yung mga napili kong makeups na ibabarter ko. Sana may kumagat, tsaka sana pumayag sila ng isang sakong bigas, so yung isang sakong bigas guys is nagkakalaga ng mga 2,700 pesos, siguro 2,700 to 3,000 pesos per sack of rice. So itong makeups na to ibabarter ko ng bigas. Try kong i-post ito, sana may kumagat. So kasi guys, ang hirap kasi guys kami mga makeup artist, mga choreographers, yung mga artist talaga na wala kaming income sa panahon ngayon dahil sa COVID-19. Bawal kasi gumawa ng mga events, sa Bisaya pa magtapok-tapok pala. So bawal magtapok-tapok, bawal mag-gatherings, bawal mag-party. So wala kaming clients. So cancel lahat ng mga bookings. So yung mga pageants cancel din, yung mga weddings namin cancel. Yung mga friends ko na mga makeup artists, syempre minsan nag-uusap kami. Mahirap mostly kasi sa mga makeup artists, mga choreographers, mga events organizers, mga breadwinners. So kami mga breadwinners kami, so kami yung nagpo-provide sa amin. So sana kasi hindi alam ng mga tao na akala nila marami kaming ipon, marami kaming pera.
Pero wala. Ano na guys, simot na talaga. Ano na talaga, kung sa Bisaya pa, hubas na ang among panudlanan. Kay almost more than 2 months may nga nag-ECQ diri sa Cebu City. So mostly sa among mga artists, mga co-artists na ako, performers, mga makeup artists, choreographers, wala dyan income. Then lisod jud kaayo siya. So ang hirap guys. So pero meron tayong naisip na paraan kasi may nakita akong Facebook page sa Facebook, of course, yung Cebu Barter. So itatry kong i-barter itong aking mga pre-love makeups na bigas para meron pa kaming bigas. So bibigyan ako ng feedback kung meron mang papayag na mag-barter ng isang sakong bigas dito sa pre-love makeups ko. So si Lord na po ang bahala. Si Lord na ang bahala. So yun nga guys, shout out lang ako sa mga friends ko na nagbigay ng mga makeups na to. Kasi mostly kasi guys ng mga makeups ko, mga bigay to ng mga friends ko. Yung nasa sila Ate Cha, sila Cha, Nable, sina Ate Berta, si Ate Agnes, si Ate Lee Girl sa Canada, si Ate Agnes na sa Dubai, Abu Dhabi yata. Sila yung bibigay sa akin ng yung mga pasalubong nila sa akin, mga makeups. So, yun, naiipon. Kasi guys, hindi talaga ako bumibili ng mga mamahalin na makeups. Kasi syempre, inuuna ko pamilya ko. Inuuna ko yung mga expenses dito sa bahay, mga bayad sa kuryente, bayad sa tubig. Tsaka, dalawa lang kami ng kapatid ko yung nagtutulungan dito sa bahay. So, yun. So, gusto ko lang mag-thank you dun sa mga friends ko na until now, very supportive pa rin. Tsaka hindi nila ako iniiwan. So, yung mga moral support na natatanggap sa inyo, maraming salamat. Tsaka, shout out ako sa mga co-makeup artist ko. Laban lang tayo, so huwag tayo mawala ng pag-asa. So, may awang Diyos, dadating din yung araw na babalik tayo sa normal, tsaka babalik tayo din sa pamumuhay natin na maayos. Hindi tayo pababayaan ni Lord. So sana guys, bukas merong mag-barter sa akin ng 1 sack of rice para may bigas na kami. So bangan nyo yun. See you. So guys, na-remember yung gusto kong i-share sa inyo, yung nag-barter ako ng makeups ko ng isang sakong bigas. Meron ko magat guys. So kanina kinuha ko yung 1 sack of rice kapalit ng makeups ko. Kunin natin yung bigas na i-barter natin sa makeup ko kasi naubos na bigas namin. Hulot na akong bugas. Puntahan natin sa baba. Medyo malayo pa sa baba guys. Mga ano pa, mga 15 minutes na lakad. Medyo malayo, bawal kasi sumakay ng motor. Yan guys, sana may bugas. Sana may usang bugas. Barter sa akong makeup. So, syempre, malungkot na masaya kasi wala na sa akin yung makeups. Pero
at least may isang sakong bigas kami, no? So gusto ko magpasalamat sa Cebu Barter Age kasi talagang laking natulong sa amin. So nagkaroon kami ng 1 sack of rice, so kapalit ng makeups. So yun, masaya kasi may 1 sack of rice kami. Tapos siguro yung mga makeups na yun mapapalitan nyo ng bago. So hopefully dadating din yung araw na babalik sa normal yung pamumuhay namin mga makeup artists. Makakabili din ako or meron blessing na dadating na magkakaroon din ako ng mga ibang bagong makeups. So yun lang guys. So gusto ko lang i-share sa inyo na kahit anong mangyari, wag mawalan ng pag-asa. Patuloy lang tayong lumaban. Tsaka basta Bisaya guys, very strong, and I know kaya nato ni. Then sa tanang mga makeup artists, laban lang tayo ninyo. Mabalik lagi ni guys. Mabalik lagi ni ang atong normal life. So patuloy tayo na mag-pray para bumalik na sa normal yung world natin. So maraming salamat. Hi guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and after watching my video, please click subscribe and don't forget to hit the notification bell para magkaroon kayo ng update sa mga bagong videos ko na lalabas. So see you on my next vlog. Hope to see you soon guys. Bye mga ka-Goryo. Goryo. Bye.